Nandito po kami sa ilog. Magsiswimming kami. Posible nga eh. Mga kasama ko. Na. Magugulo. Inang. Pura. Hindi po na kayo. Charok mo yan. Meron dyan. Nagtito ng dyan. Ay, kaluguman drugs. Si swimming. Yan, mabike yung truck na nag-swimming. Isa ka naman. Natakot. Malakas kasi yung pagkaano kanina. Yan. Magluluto sila ng aming pagkain. Dami rin yung tao. Mga truck. Maluwag. Mga kumari. Kasama namin. Mga kumari. Kasabay na. Maligay yung bako. Ayun o. Hi. Wala pang luto. Ayun o. Hi ka na. Hi. Ay, makapawit ipinigil. Tanggat sa dito. Kartaw, hindi lang kayo katamit tayo. Kala ko naman eh. Kala ko sinipol pala na malaki. Nabudol ako. Sinipol pala na maluwang. Yan! Kumamot na yung kambing. Ay, laki ng kain naman nangakain si Inang. Ako. Yakap! Kuwatan ka sinigang! Sinigang! Mata naman di sinigang na nalso. Antay ko nga tama sinigang nga nalso mga dyan sa mate. Ay, tektikot silyada pa yan, boy. Boy Scout, Boy Scout. Magsopa. Ano mo yung anak mo kasi ayaw niyang kababad ang gusto. Pagdating sa bahay mamaya. Na. Na, may aso pang kasama. Kagat-kat! Di gusto ng kin. Oh, dandahan! Nanene! Dandahan! Pa! Uwi na. Ang kayo na! Matanda man na. Malam. Tumatak pa. Ang binete bumatak ka.
Marami rin tao. Ha? Dati may marami rin tao. Kaya kung mati-mati ko, ako may nalayong ako, ang landot ko, nagtulog. Naging gom. Pag yung kunin na. Na? Patayin mo na rin si Josie. Namamalumata ka dagat. Inang, halatang nangunguha ka, Inang. Ay, halata. Ay, ebidensya. Na, halata nga talaga kung sino ang gutom ako. May bidin siya. May ebidensya. Sumama naman si Brownie. Brownie. Mamaya pa yung siking kakain. Siguradong. Baka lang pa dari yung alaunan ni. Ba't bakit nagdadala ko ba siya makakuha? Pakanin mo na. Nataning kong... Sandukan mo na. Hawak. Nena. Sabita ko. Ay ba man ni Maxinon? Brad, saan na si Patrick? Sige, inukisa namin ang ipatatas. Aday, naladakot Sara. Gawang dang gibin. Kali, ayun tayo, kami tanong lalawa ay sa pamikit ang huluya ako. Di mo daw. Mga kayo magbingay, importante, sige kayo. Tablet. Ha? Na, ganun na. Nirag lang. Nilalamit ka na. Nagkamamalay. Oh, Maxine, mga kapay. Sukatan nyo kumapa ng dibado daw. Ayan na dibado, unta ng kamalamisan. Kamalamisan ka, ikat ng kamalamisan ng dibado. Ito yan, susumunto mo lang. Ayan na dibado. Gusto mo tao. Pero, ay, alat ka na Ratay mo lang na panagban. Ratay na panagban pa lang. wala. Po, dito ka oh. Ano ka mo? Dito ka. Dito lang. At saan yung damit mo, Maxine? Ayun, nasa plane. Nagkumuha ka ng damit na pandilaw. Inagdigis ka? Ay. Kaya ka? Kita tabunlog. Kita bunlog. Ato na hindi lang bining. Alam dibado na dyan sa katak pa dibado. Wala. Napasang maupol ka. Sumunod mo lang. Ka. Mang. Damdam mamalay. Ang mga pilita. Bato lang. Una ba? Tapos natin kumain. Oo. Iuwi natin yung dagat. Ang dagat na hindi maalaw. Bato lang pa. Ang sukakan ko naman. Ibus yung data sa akin paglangoy. Manong ko na ako, mabaisar na balay.
Ay, patatas na ito ay. Hindi naman nirin lang tayo dati, patatas na. Mas may salang namot naman yung may kadlong ang likod. Patay mo rin ang buka na yan. Ingatong namin kay Imang Mang ay kukukarudong. Oh, sige, mangan. Umungala. Umulay dito sa kapatid. Ayun na ko yung mga tawag. Hindi po sir. Magagalit sila na. Ada bugong yung harap sa pagaw. A few moments later. Time to eat. Time to eat, eat. Magasan sa ata. Ayun, nabasugod yung ano. Po. Kawawa. Na, may aso pa kanina dyan. Nagkalang. May free waves po, may free waves. Woo! Ay, buho mo. Ne. Oh, Maxine, mama ko. Na, yung dalawang bata. Ang dalawang bata. Uy, ang galing kita mami niya. Oh, ang galing lumang niya. Hindi naman nahilupok yung ulo. Nag-ibuli kami ng bato ni James, no? Uy, galing ah. Oh, ang galing lumang kita mami. Tignan mo si James. Ah, Oh, kita di ba yung katrik? Kita man di ba isa? na. Ang galing ah. Malinis din naman ah. Ano? Oh, malinis. Ano kami makalala ko yung bago naman? Uy, ang galing ah. Lagyan nila. Tugugay na nga lang. Yes. Sabi namin sa huli. Ano na nilalaro namin na ng mga dahil na tabi. Ayun. Ilan? Doon sa ilag doon dati sa likod, ganyan kalinaw noon. Pwede pa kami maglaba. Ngayon Ngayon, eh. pinagtatapunan ka. Ng basura kaya ganon. Doon sa malapit sa eskwelahan, doon may daanan pagpunta doon, doon ang naglaba. Malinis na naman noon. Na, niyo. Saka. Apple. Mama yung asa ko, malaki na. Na kami. So, ilang nag-enjoy. Swimming mo? Oh, enjoy na enjoy. Ang haba ng swimming pool. Pati truck, nag-swimming. Nag-enjoy ka? Ay na. Nagalang ice cream ka? Na. Pauwi na kami. Oh, Pauwi. ba? Yeah. Huwag mo nga rin dyan.
Tumutulo na akin. Nakagating ka pa rin dito tulo. Ay, na. Bayan. Wala kang ano dyan na. Ayan. Ang punas. Ayun o, tulo. Kakapalit ko lang nito. Damot mo naman. Tuko, yung ako. Pag may pagkain ako, bibigyan kita kahit hindi ka hihingi sa akin. Tingin ako. Di ba? Isa rin. Iingi. Asan na yung isang batuka? Ito nga, mama. Para hindi ko mauwi. Remembrance. Bilisan mo pusin niya. Born! Go! Bye. Kaya, Luko mo. Pag na kami, upo na. Sige, mahal. naulo na ah. Nauli na tayo. Takbo si Balwego. Unahan niya yung truck. Ate mo, mas mamawala. Ala, hapon sila. Ayan na makakyat. Galing ah. Nahuli yung kuliklik. Wala tayo ngayon. Matimnak. Hawakan mo din. Pinahanap mas lang ako. Sulit na sulit kay Tim. Nakatatlong ice cream na.
rice cooker kayo doon? Wala. Ito na lang ako na ito. Dito kami sa Santa Maria Bayan at may binili pa. Tayaw. Santa Maria. Sa bayan ni Nainang. Dito sa bayan. Balunggaw tao, balunggaw. Santa Maria. Balunggaw. Balunggaw tao. Tingnan mo nga kung balonggaw to. Santa Maria. Santa. Nakatulog na dapat. Tago na pumabatoy. Kuya Donald, balunggaw tao. Dito Ninang, balunggaw daw tao. Iya, pati rin si Ninong galing balunggaw pala dito. Guys, at sana ay nagustuhan niyo po ang aking video. Please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you for watching and see you to my next videos. Bye!